Okay, let's begin. Sorry sa delay. Okay, so ang didiscuss natin ngayong araw ay momentum and impulse. Last time, okay, ang pinag-usapan natin ay work, kinetic energy, potential energy, diba? And kung paano related yung work sa kinetic energy. And related yung work sa kinetic energy because yung work ay equals to change in kinetic energy. Now we're going, and then from that relation, nakakuha tayo nung na-derive natin yung conservation of energy na law. Tapos ginamit natin yung mga concepts na yun para mag-solve ng mga problems, mga physics problems. Okay? Ngayon, tignan din natin yung isa pang concept, okay, na pwede rin nating gamitin to describe certain situations. And yung concept na to ay tinatawag na, concept na to ay tinatawag na momentum. Okay, and ang momentum basically is okay, by definition is just a product of yung mass ng object, okay, and yung kanyang velocity. Okay, note na ito ay product ng mass at velocity, and velocity being a tawag dito, a vector quantity, means that yung momentum is also a vector quantity. Now, ang mass na ginagamit, ang variable na or letter na ginagamit natin para sa mass ay tawag dito m, and then yung velocity is v. Okay, yung gagamitin natin for momentum ay p. So momentum is equal to mass times velocity. Okay. Ano ang unit nito? So ang mass ay may unit na kilograms at ang unit ng velocity ay meters per second. So ang unit ng momentum ay kilogram meter per second. So, equivalent din to sa Newton second. Okay? Okay, pero oftentimes mas ginagamit yung kilogram meter per second. Okay. Okay. Now, since ang momentum ay related sa velocity, and alam naman natin ang mass ay scalar quantity, so kung anong direction ng velocity, yun din yung direction ng momentum. And of course, ang complication dito, at least para sa inyo, is that a momentum being a vector quantity means na kailangan yung i-consider yung components ng momentum, okay, along yung axis, diba? So ibig sabihin, meron din tayong momentum along the x-axis at equal yan sa mass times velocity along the x-axis. Meron tayong momentum along the y-axis, equal yan sa mass times velocity along the y-axis. And in some situations, 3D yung problem, so we consider yung momentum along the z-axis at equal yan sa mass times velocity along the z-axis. Okay. Now, how is this related, okay, to yung mga napag-usapan na natin na quantities before? If you recall, using second law ni Newton, second law of Newton, okay, yung sum ng forces ay equal sa mass times acceleration. Pero sinabi natin before na yung acceleration is just the change in velocity per unit time, okay, with respect to time, okay, or time rate of change of velocity. Time rate of change of velocity. Ang basic assumption natin dito, okay, when we first describe yung second law ni Newton, ay yung mass ay constant. Okay, and ganoon naman talaga nangyayari pag nag-move. I mean, dito sa di ba? Or sa regular na tawag dito, ginagalawan natin, hindi naman nagbabago talaga yung mass, right? Pag nag-move yung object. But what if you consider, for example, mga rockets?
Okay? Yung rockets, kailangan nila ng fuel para mag-propel upward, right? Pero, as it consumes fuel, nababawasan din yung mass. So, in that example, merong rate of change din yung mass. So, in general, the mass can also change with respect to time. Okay, so, pwede natin i-insert yung m dun sa derivative. Okay. At yun yung gagawin natin ngayon to account for yung general case na kung saan yung mass ay pwedeng magbago. So, yung pag in-insert natin yung m doon, magiging derivative with respect to time ng mass times velocity. Pero alam natin ang mass times velocity ay momentum. Okay, so susulat ko dito sa taas. Yung net force ay equal ngayon sa time rate of change ng momentum. Now, nung ginawa ni Newton yung kanyang Newton's laws of motion, nung sinulat niya yan sa isang book, yan yung expression na ginamit niya, hindi itong expression na ito. Okay, so ito yung ginamit niya na expression, okay, kasi kinonsider niya yung general case na both mass and velocity can change with respect to time. Okay. So, tawag dito, how do we paano natin mas maintindihan pa yung concept ng momentum. Okay, at saan natin siya pwedeng gamitin? Sa anong tawag dito? Sa previous na chapter, consider natin yung relationship ng work with kinetic energy. And the way we derived that is we used this expression, F dot ds. Okay? So, F dot ds. Okay? So, nakita natin na ang tawag natin dito is yung work kinetic energy theorem. Okay? And nakita natin na tawag dito, we can relate work dun sa change in kinetic energy ng object. Okay? And yung work dito is related dun sa force at saka dun sa displacement ng object. So, to better understand yung concept ng momentum, we also write yung momentum in this form and introduce yung tinatawag na impulse. Okay? Impulse at yung letter na gagamitin natin dyan ay capital letter J. Okay, now, we define impulse as tawag dito, the change or the net force, okay, acting on the object multiplied by tawag dito delta t, change in time. And if tawag dito, kung ilalagay natin yung sum ng forces, di ba sinabi natin kanina na ang sum ng forces ay equal sa dp dt, and since ang dp is just the change of time, so sabihin natin p2 minus p1 over t2 minus t1, tapos yung delta t is just t2 minus t1, so magka-cancel lang ito. At makikita natin na yung impulse is nothing but p2 minus p1 or the change in momentum. So now we have this impulse momentum theorem. Okay, na kung saan yung impulse is related dun sa change in momentum. Now, kung titignan nyo rin mabuti, yung katulad dito sa work, equal yan sa tawag dito, product ng force at saka ng displacement. Yung impulse equal sa product ng force at saka ng time. Okay, so dun natin makikita yung difference between the two kasi yung work at saka yung work ay related dun sa displacement. Okay? Pero yung impulse ay related sa time. Okay? And we use yung concepts ng impulse whenever we consider forces
that are acting on an object over a period of time. Anong halimbawa nun? Halimbawa sa mga airbags. Okay? Tawag dito, paano tayo sinesave ng airbags sa vehicles pag may accidents? Siyempre, ano muna siya, di ba? Mag-inflate muna siya. Pero anong ginagawa nung pag nag-inflate? Basically, sasaluhin niya yung ano ba, buong katawan o yung muka, di ba? At ang ginagawa niya is binabagalan niya yung essentially change in momentum. Right? Kasi pag nag-drive kayo or hindi kayo nakaupo lang kayo, siyempre wala kayong momentum. Hindi kayo gumagalaw, di ba? Once na mag-crash kayo o mag-crash yung kotse, mag-move kayo forward so nagkakaroon kayo ng velocity. So nagkakaroon kayo ng momentum. And kung wala yung airbag, tuloy-tuloy lang yung pag-increase ng velocity at saan kayo tatama. Tatama kayo dun sa, kung driver kayo, sa manibela, kung passenger kayo dun sa dashboard. Di ba? At tawag dito, pag tama nyo sa dashboard, instantaneous lang yon. Very, very short lang yung time, di ba? So, pag tama nyo ganon, okay, maliit lang yung time, ibig sabihin, yung force na mararamdaman ninyo ay malaking malaki. Saan natin nakuha yung idea na yon? Pag maliit yung time of impact or yung change in momentum, malaki yung force. So ang gusto mo paliitin yung or pahabain yung time. And that's why you use airbags. Okay, kasi yun ang ginagawa ng airbag. Pinapabagal niya essentially or pinapahaba niya yung change in momentum. So imagine niyo na yung force na yon, nung pagtama niyo dun sa airbag is this graph. Okay? So siguro more specifically itong graph na ito. So kung walang airbag, okay, ito yung delta T, malaki yung force. Okay? Pero kung may airbag, ito yung delta T, mas maliit lang yung force. Okay, ano niyo tawag dito, i-experience niyo. Okay? In both cases, pareho lang yung impulse kasi pareho lang yung change in momentum. Okay? Okay. Now, how do we understand this concept further? Siguro i-consider natin ang isang example. Okay, so ito yung airbag, no? Consider natin isang example and relate natin ito sa ang tawag dito sa kinetic energy. Let's say na meron kang dalawang bola. Yung isang bola, okay, ay may mass na 0.5 kilograms. Tapos yung isang bola ay may mass na 0.1 kilograms. Yung 0.1 kilogram na ball ay may speed na 20 meters per second. At yung 0.5 kilogram na ball ay merong speed na 4 meters per second. 5 times, mabigat din niya, half kilo yan di ba? Yung 0.5 kilograms, yung 100 grams, medyo magaan yun. Okay, pero yung 100 grams, ang bilis-bilis nung takbo niya. Yung half kilo, mabagal yung takbo niya. Ang tanong is, pag binato sa inyo yung dalawang bola na yan, alin yung mas gusto nyong saluhin? Okay? Siguro hindi kayo interesado sa bola. Okay? Siguro mas interesado kayo sa sa bigas. Sa pera. Ano yun? Kalahating kilo ng pera, kalahating kilo ng barya. Oh. Kalahating kilo ng barya na tumatakbo ng 4 meters per second versus 100 grams ng barya na tumatakbo ng 20 meters per second. Anong mas gusto yung saluhin? Siyempre, kung pera yan, gusto nyo saluhin yung 0.5 kilograms. Wala na kayong pakialam sa bigat, di ba?
Okay? So, well, ganun din yung ganun din yung reasoning kung halimbawa papiliin kayo na saluhin ang isang tawag dito, ang isang baseball, okay, na mabagal yung takbo versus isang bullet na mabilis yung takbo. Ang bullet magaan lang naman yun. Di ba? Di ba? Yun lang, mabilis yung kanyang takbo, di ba? Pero di ba kung iisipin niyo, ang ganda naman ng bullet, kaya ko 'yan, di ba? Pero ano yung issue doon, di ba? Bakit ayaw yung saluhin talaga yung bullet? Okay? So, let's compare yung kanilang change in momentum at saka change in kinetic energy. Okay, so yung change in momentum, okay, okay. Nire-record mo ba ako tapos tina-times 10 mo yung Okay, so ano ang change in momentum? Let's say na parehong nanggaling from rest, okay, yung dalawang bola. So yung change in momentum ng 5 kilogram, okay, na tawag dito na barya, okay, is what? So ang P2 is 0.5 times 4. Tama? So 2 kilogram meter per second. Okay? Pagkatapos, minus 0 yan, di ba? Kasi from rest naman. Tapos yung change in kinetic energy, okay, is what? So 1/2 mv squared. 1/2 times, ano yung v? Squared, sorry. 16 times 0.5 is 8, tapos divide mo pa by 2, 4 joules. Okay? 4 joules. Okay. Tignan naman natin yung change in momentum nung mas magaan. Ano ang momentum niya? Okay. 2 kilogram meter per second. Oh, medyo promising kasi yung change in momentum pareho lang for both masses. Di ba? So, sabi mo nga, pwede mong saluhin both. Tama? Tama, pwede yung saluhin both. What about yung change in kinetic energy? So, 20 meters squared, ilan yan? 400. O, tapos, divide times 0.1, 40, divide by 2, 20 joules. Okay, 20 joules. O, ano lang mas gusto niyo saluhin ngayon? Yung they justified na mas gusto niyo saluhin yung mas mabigat na tawag dito na barya. Kasi it takes 5 times less energy para saluhin yon kahit na mas mabigat siya kumpara dun sa 100 grams na barya traveling at 20 meters per second. And it's the same idea pagdating sa bullet at saka sa baseball. Okay, kasi yung bullet has a very large kinetic energy primarily because dun sa kanyang speed. Yung speed, isa-square mo yun sa kinetic energy. Diba? Pero yung baseball, even though it has energy rin na makakasakit, syempre mas gusto nyo pa rin saluhin yun. If it meant life or death para sa inyo, sasaluhin nyo pa rin yung baseball. Okay, literally kasi bala yung isa eh. Life or death talaga yun, di ba? Okay, so yun yung difference between impulse and kinetic energy. Okay, even though pareho sila ng impulse, mas gusto niyo pa rin sabihin yung mas mabigat. And the fact na pareho sila ng impulse means na yung time ng pagsalo niyo dun sa mga masses na yun will be the same. Okay, pareho lang kasi ng impulse. Pero yung anong tawag dito, yung distance over which nasasaluhin nyo yung 100 grams na mass ay mas malaki by 5 times. Ano ibig sabihin? Kasi di ba pag sumasalo kayo ng object, di ba ina-atras nyo ng konti yung kamay nyo? Di ba may distance na na-travel? Right? Right? Kung 500 grams yan, half kilo, ganyan kunwari yung distance.
Pero kung 100 grams yung pinag-uusapan, kailangan yung saluhin ng over 5 times yung distance ng sa 500 grams. Okay? So yun yung ano yan, yun yung implication ng ganyang tawag dito. Or yun yung meaning ng change in momentum at saka change in kinetic energy. Okay, any questions? Wala. Okay. Ay. Ba't ganito? Anyway, alam ko binago ko na ito eh. So actually, ang problem na gusto nating i-discuss ay example 8.2. Okay, example 8.2. Pero hindi ko alam bakit hindi lumabas yung problem. Anyway. So, gawin natin ay ganito. Lipat muna natin. So hindi na ako ngayon. Hindi natin nakikita yung pag pinanood niyo ulit ito, hindi natin nakikita yung problem, okay? Actually ito lang naman yung example 8.2. So sa example 8.2, you throw a ball with a mass of 0.4 kilograms against a brick wall. Okay? 0.4 kilograms against a brick wall. Bagsak kayo ng first exam niyo sa Physics 101. And it just so happen nakakita kayo ng bola sa daan. Di ba? Kinuha niyo yung bola na yun, binato niyo sa dingding. Di ba? Okay. It is moving horizontally to the left at 30 meters per second when it hits the wall. Kahit bumagsak kayo ng first exam, alam niyo yung speed. Ano mangyayari sa bola pag tama niya sa dingding? Bounce back. So it rebounds horizontally to the right at 20 meters per second. Okay? Dapat may letter C na dito question eh. Letter A, find the impulse of the net external force on the ball during its collision with the wall. Letter B, if the ball is in contact with the wall for 0.01 seconds, find the average horizontal force that the wall exerts on the ball during the impact. At yung tanong sa letter C, okay, tatamaan ba kayo o hindi nung bola? Kasi binato nyo sa dingding, malamang saan pupunta yan? Babalik yan sa inyo, right? Okay. Ano bang gagawin natin dito? Kasi kailangan kong bumalik dito. Gusto nyo bang picturean yung problem or kung meron naman kayo dyan sa e-book, dyan sa devices ninyo, pwede nyo rin tignan yung example. Saan natin pwedeng gawin ay okay. Yun. And dali, konti na lang. Okay. Ayos. Galing ng technology ngayon, ano? Dati, blackboard lang kami. Ngayon, may ganyan na. Airdrop. Okay. So,
Siyempre, para mas ma-visualize nyo kung anong nangyari, mas maganda na i-drawing ninyo. Okay? Okay, so pag dinrawing nyo, hopefully, ganito yung magiging kalabasan ng drawing ninyo. Okay? Tawag dito. Siyempre, pag dinrawing nyo yan, kailangan nyo i-consider yung coordinate system. Okay? So yung coordinate system dito is in such a way na yung positive x-axis ay pointing towards the right. So yung positive x. Pointing towards the right. Okay. So now, here's where it gets a little bit complicated. And complicated siya kasi the fact na vector quantities ang momentum at saka velocities, yung subscripts dadami. Okay? So meron tayong V1 at saka V2. V1 means initial at saka V2 ay yung final. Okay? Para lang klaro sa inyo. And dadagdag pa natin yung subscript na X. Okay? Para indicate na yung movement ay along the horizontal axis. So ang V sub 1x is the initial velocity along the x-axis and yung V sub 2x is the final velocity along the x-axis. Okay. No, so yung initial velocity niya is nag-move towards the left. So ibig sabihin lalagyan natin ng negative sign dahil pinili natin na positive xi towards the right. Kaya negative 30 meters per second yung V1x. And yung V2x dahil nag-move na siya towards the right, positive yung kanyang speed. Yung mass is 0.40 kilograms. So impulse. Ano ang impulse dito? Anong definition natin ng impulse? Change in momentum. Okay. So ang change in momentum is P2 minus P1 or M V2 minus M V1. Now we're only considering yung impulse along the x-axis, so this will be Jx equals M V2x minus M V1x. So pwede natin i-factor out yung M. Okay. Okay. Yeah. So ang M is 0.40 kilograms. Ang V2 ay 20 meters per second minus negative 30 meters per second. So ang impulse along the x-axis is 20. So 20 plus 30, ilan? 50 times 0.4. 20, diba? So 20 kilogram meter per second. So yan yung impulse. Okay, nung tawag dito, na experience ng bola. Okay. So if the ball is in contact with the wall for 0.01 seconds, find the average horizontal force that the wall exerts on the ball during impact. Ano ibig sabihin na in contact siya with 0.01 seconds? So syempre tama siya sa dingding. Ano mangyayari sa bola? Hindi, I mean, habang nandun siya sa dingding, ano yung nangyayari sa kanya physically? Hindi, I mean, physically, anong nangyayari sa shape niya, for example? Pagtama sa dingding, magsisqueeze siya, di ba? Liliit actually yung ano niya, yung width, di ba? Tapos magaan stretch ulit siya, and then so yun, parang nako-compress, napipisa, di ba? Okay, so parang ganun din yung nangyayari sa ano, di ba, sa tennis, di ba? So yan ang nangyayari sa tennis ball pag tinamaan ng racket. Okay, so napipisa ng konti yung ano. And yung time of contact niyan is just very, very small. Sa problem na pinag-uusapan natin, ang time of contact is 0.01 seconds. Okay? So, ang tanong sa letter B is, if the ball is in contact with the wall for 0.01 seconds, find the average horizontal force the wall exerts on the ball during impact.
So how is yung impulse related sa force? So along the x-axis, yung impulse ay equal sa sa net force along the x-axis times delta t, right? Okay. Yun yung sinulat natin kanina dito. Yeah. So impulse is equal to net force times delta t. Okay. So net force ngayon is nothing but, along the x-axis is nothing but yung impulse divided by delta t. Na-compute na natin yung impulse to be 20 kilogram meter per second and yung delta t ay 0.010 seconds. So yung net force, okay, is 2,000 newtons. Okay. Okay, now just to put things in perspective, remember na kung ang mass ninyo ay 50 kilograms, ang weight ninyo ay 490 newtons. And this is 2,000 newtons. So this is approximately 4 times yung weight ng isang 50 kilogram na tao. Yan yung force na ine-exert nung bola sa dingding and force din na ine-exert nung dingding sa bola. Okay? So ganyang kalaking force yan. Anong direction ng force na yan? So depende. Ano bang tinatanong dito? So force exerted force kasi impulse to ng bola, di ba? So ito ay force exerted on the wall by the ball or force exerted by the wall on the ball. So, naintindihan niyo yung tanong ko? Gusto niyo isulat ko? So, by the ball on the wall or by the wall on the ball. Isang letter lang pala yung difference. Ha? BW. Alin dyan yung tama? By the wall on the ball. Kasi pinag-usapan natin dito yung bola. Ano yung forces na na-exert sa bola. Okay? Kaya positive. Kasi yung force, di ba, na ina-exert ng wall, nandito yung bola, force na i-exert ng wall doon sa bola ay paganyan. Kasi gusto niyang ibalik yung bola. Right? Okay. Okay. So next problem. Anong sports ninyo? Naglalaro ba kayo ng sports? Kung hindi mandatory, ibig sabihin sa PE. Billiards? Sakto, nasa tamang chapter tayo. Billiards. Billiards. Ano pang sports nyo? Futsal. Futsal. Parang soccer, di ba? Okay. Sa ibang futsal? Kailan yung futsal nyo? Oh, wow. Delikado ka palang. Alam niyo yung mga delikadong mga nakakatakot na mga maging girlfriend. Ayan, naglalaro futsal, naglalaro ng volleyball. Nakakatakot yung mga yun. Kasi pag futsal, sipain kayo nun. Pag volleyball, spike niya yung ulo nyo. Ha? May kickboxing ka pa. Delikado. Okay. So anyway, soccer. A soccer ball has a mass of 0.4 kilograms. Okay. Sandali. May ball din dito na 0.4 kilograms. Malamang soccer ball to. Diba? Soccer ball has a mass of 0.4 kilograms. Initially, it is moving to the left.
at 20 meters per second. So yan na yung nakikita nyo, di ba? So nag-move siya towards the left. Moving towards the left at 20 meters per second. Tapos, ano nangyari dito? Sinipa niya, after the kick, it is moving at 45 degrees upward and to the right with a speed of 30 meters per second. Okay, find the impulse of the net external force and the average net external force. Assuming a collision time delta t equals 0.010 seconds. Okay. Okay na? Naintindihan nyo kung ano nangyayari? Very simple lang actually yung nangyayari dito. May bola, paparating sa inyo, sinipa nyo lang yung bola. Siyempre, nagbago ng direction yung bola. But initially, 20 meters per second papunta sa inyo, and in this case, sa coordinate system define niya, it's towards the negative x-axis. And then yung pagkasipa ninyo towards the positive x-axis na, pero at an angle of 45 degrees. Okay. So, ito na yung i-consider natin yun na tawag dito. Ano lang yung i-consider natin yun na variables dito. So, tignan muna natin yung nangyayari initially. Okay, ngayon magko-consider tayo ng x and y components. Kasi yung V2 ay merong y component. Okay? Okay, so ang V1 ay ang V1 along the x-axis ay equal sa anong value? Ha? Negative 20. Oh. Remember, kailangan yung i-base yung given dun sa coordinate system. So negative 20 meters per second. Okay. Along the y-axis, ano yung initial na velocity? Meron bang initial na velocity along the y-axis yung bola? Wala, di ba? So yan ay 0. Okay. Now, along the, tawag dito? Along the, yung final na velocity after na masipa siya, so you have yung x component as v2x. Okay, which is equal to ano yung v2x ngayon dito? 30 meters per second, positive, no? Tapos cosine 45 degrees. Tapos yung v2y naman dito ay 30 meters per second, tapos sine 45 degrees. Okay? Okay, tinatanong is ano yung impulse of the net external force and the average net external force, assuming a collision time of 0.01 seconds. So again, along the x-axis, yung impulse is just delta px or p2x minus p1x. Since pareho yung mass, pwede ko nang i-factor out, no? So v2x minus v1x. Okay lang? Nakasunod? Okay. So equal ngayon to sa, ano yung mass? 0.40 kilograms. Yung v2x is ilan? O yung sagot na yung sinasabi nyo? Anyway, 21.2 yan. Malilito ba kayo pag nilagay ko ng diretso yung sagot? Malamang, no? 30 meters per second times cosine ng 45 degrees minus negative 20 meters per second. So anong sagot dito? Anong change in momentum along the x-axis? Times yung ano pa, yung mass. Times yung mass pa. Na 0.4. So 16.5 ay 0.5
kilogram meter per second. Okay? Okay. So, dagdag tayo ng isang slide. So, yan yung Jx. Similarly, pwede natin makompute yung Jy as delta Py equals P2y minus P1y. So, ito ay M times V2y minus V1y. Ang mass is 0.40 kilograms. Ang velocity along the x-axis ay along the y-axis ay 30 meters per second times sine 45 degrees minus 0. So ito ay equal sa 8.5 kilogram meter per second. Okay, so yung net impulse ngayon is Jx squared plus Jy squared square root. Okay. So paki-compute kasi hindi ito kinompute sa book. So 16.5 kilograms meters per second squared plus 8.5 kilograms meters per second squared, and then kunin niyo yung square root. So yung total impulse ay ilan? 18.6 kilogram meters per second. Okay. Ang next question is average net external force, assuming a collision time of delta t equals 0.01 seconds. So na-define na natin yung di ba, relationship nung impulse dun sa anong tawag dito sa force, di ba? So net sum ng forces ay equal sa impulse ay equal sa sum ng forces sa net force times delta t. So ang net force is equal to J over delta t. Okay. So equal to sa 18.6 kilogram meters per second divided by 0.010 seconds. So that's 1860. Tama ba? Newtons. Parang yung football lang kanina, 2,000 newtons, di ba? So ganun din kalakas. Meron tayong nakalimutang isolve or muntik nang makalimutan isolve, yung direction. Okay, kasi na-solve natin yung magnitude ng impulse. Ano ngayon yung direction ng impulse? So we get the direction from this equation, tangent inverse nung y component, di ba, kilogram meters per second, over 16.5 kilogram meter per second. So ano ang sagot dito ngayon? Ang makukuha nyo dyan ay 27 degrees. Nasa first quadrant. Tama, no? Nasa first quadrant kasi both x and y components ay positive. Yan din ba ang direction ng force na ina-apply? Yes, kasi pareho lang ng direction yung impulse with the net force. Kasi yung delta t naman kasi hindi naman siya scalar quantity naman yung time. So kung ano yung direction ng force, yun din yung direction ng impulse and vice versa. So yung force is also applied 27 degrees dun sa ball. Yes. Okay? Okay, sige. Break muna tayo. 12, 10 minutes. So balik tayo ng mga 1:02-ish.
Sana saan? Nag-gets ko na siya. It's coming together. Delta? Dito? Ano yung kailangan mo malaman? So 1/2 mv squared. So 1/2 ng 0.1 kilograms times 20 meters per second squared. So 20 is 400 times 0.140 divided by 20.
Dito yung sa alam mo, wala ko pa siya. So, kinain ko yung strawberry. Ito yung strawberry. Hindi niya ako yung gano'n. Kinain ko yung strawberry. Tapos meron ako sa ito tulog. Hindi ako mag-mama. Ha? Ako mag-mama. Kasi kailangan natin Tay, gusto mo pa? Like ako yung tinatawag na, hello. Napunta ko na siya hindi na ako nagpapalik kasi di sila makapala. Kasi yung hindi namin pinatay. Kami hindi pinatay. Dala, Rita. Ano dala Rita? Yung mga paano maubos ang nga? Hindi ko ginawa sa mga Rita. Hindi na infinity. Infinity. Hindi na siya kaya. Siyempre, gusto ko siya. Dito ba? Meron yung tayo dito. Hindi, wala. Dati meron. Meron. Pag sobrang natin yung pag-ginagamit ka rin na ano. Bigyan lang sa bilang due to that. Malulugin sila. Parang nasa water to ba yung kasi yata. Ay, nag-confirm ka na sa monthly. Ha? Nag-confirm ka. Pwede ba? Ako ba? Ay, no. Ako ba after ano ba? Hindi, pwede ba? Ah, sabi sa break mo or nag-confirm ka. Oo, pero kasi hindi ko pa thank you na isang thank you ng tatlo. Hindi, ako kasi hindi na nakakain ng soda si Bella. Okay, okay talaga. Kahit pag kayo magaling na abay yung hindi makakuha ko sa video. Hindi mo pa rin nakasave yung number ko? Hindi nga. Paano pa rin ako?
Hi! Recorded. Oh, so, uy, nagsara! Oh no. Okay, thanks. Nakalimutan ko. Hindi siya sa so, tingin niyo ba sa naka-record yan? Mas pag pinanood natin, sarili natin sa Rinado. Recorded, di ba? Hindi ka nakapos sa recording. Ay, hindi ako. Ha? You can pause the recording. Pero makasawin ko siya. Eh, kasi hindi naman magsasama. Anything. Ano yan? Who's that? Alright, now. Oh, may tuminan sa loob. Guys, wala siya Ha? wala siya Ha? Ay, hindi ko na-post yung recording. Ayan o, hindi naka-post. Ayan. Huling-huli lahat ng kalokohan nyo.
Medyo marinig. Let's resume. Okay. So, kailangan kong lakasan ng konti yung boses ko, no, kasi baka hindi na ninyo ako marinig. So, ang picture na nakikita niyo rito ay i-describe ko ba? Dalawang astronauts ba na tinutulak yung sarili nila in space. Okay. Now, bakit dalawang astronauts? Para saan ba yung dalawang astronauts na yan? O bakit nasa space pala sila in the first place? Well, sa space kasi, walang gravity. So, ang gravity acts as an external force. Okay, now, we can consider yung dalawang astronauts na yan as one system. Okay. So, yung system na yan ay hindi nakakaranas ng external force. Okay? Kasi nga, walang gravity. Kasi nga nasa space. Okay? So, there are no external forces acting on the two astronaut system. Okay. Tawag dito. Siyempre, pag hindi sila gumagalaw, yung momentum ng astronaut A is 0 at yung momentum ng astronaut B ay 0 din. Pero pag tinulak nila yung isa't isa, even though magkahiwalay sila, isang system pa rin sila, no? Siyempre, ano ba mangyayari pag tinulak nila isa't isa? Mag-move isa towards the left at isa towards the right. Okay? And paano yung movement nila? Well, it will be dictated by kung ano yung force na in-apply nila sa isa't isa. Okay, so yung pagtulak ng B on A is the force na nakikita niyo dito, and yung pagtulak ng A sa B is itong force na ito. Okay? So, pag sinam niyo yung mga forces na yan, okay, ang makikita ninyo ay ang makukuha ninyo ay 0. Bakit 0 yung magiging sum ng forces na yan? Ano sa tingin niyo? So, ang gagawin ko ay iurong ko ng konti ito, tapos ito iusod ko ng konti para meron akong pagsulatan. Okay, so nagsasum tayo ng, ang ginagawa natin dito is we're summing FB on A at saka FA on B. Okay, and anong tawag dito? Alam natin na yung force ay related sa momentum, di ba, through this equation. So, yung FB on A is just d dt ng momentum ng A, di ba? Kasi the force is on A, di ba? Plus d dt ng momentum ng B. Okay? Okay. Now, yung buong system na yan, sabi natin ay walang external force. And yun yung reason kung bakit 0 yung net force nila. Kasi walang external forces. Yan. Okay, so ibig sabihin, ito ay equal din sa 0. Pwede nating
ilabas yung ddt, di ba? So makukuha na lang natin is PA plus PB. Okay, ano ba yung PA plus PB? Sum ng momenta nila. Di ba? Sum ng mga momenta. So net momentum. Diba? So d dt is the derivative ng sum ng momentum, derivative ng total momentum is equal to 0. And if you integrate that with respect to time, ano makukuha nyo? Yung momentum is, integrate nyo yung d dt p with respect to time. Ano makukuha nyo? Paano ba magiging 0 yung momentum pag kinuha nyo yung derivative? Dapat yung momentum ay constant. Okay. Constant. So anong sinasabi nito? Yung total momentum is constant. Ibig sabihin, narinig nyo na ito before, di ba? Kasi yun, pero sa ibang form lang. Sinabi natin before na total mechanical energy is constant. At tinawag natin yon as conservation of energy. Dito, ang total momentum is constant. So ang tawag natin dito sa behavior na ito is conservation ng momentum. Okay. So kung ang sum ng lahat ng external forces dun sa system ay 0, okay, yung total momentum ay constant. And yung astronaut na yan na nasa space, yung dalawang astronauts na yan nasa space, walang nararamdaman na forces, so yung momentum ay, total momentum ay constant. Paano kung nasa Earth na yung mga tao? Yan. O yan, may nararamdaman silang gravity. Pero along the y-axis, meron ding normal force. Diba? At alam natin, when we do second law, yung normal force na yan ay equal sa gravitational force kasi walang net force along the vertical. So yung net force is again 0. Kaya nasa ano sila, skating, nasa ice kasi walang friction. So pag ang net force is 0, in this case, sa example na to, sa figure na to, ang net force is 0 kasi walang friction, nag-cancel yung normal force at saka yung weight. Yung total momentum nila is also conserved. Okay? Okay. Okay. Okay, and keep in mind na pag sinabing total momentum, sinabi natin dito total momentum is conserved, ano? Is constant. It also applied dun sa components nila. Okay? Total momentum along the x-axis is constant. Total momentum along the y-axis ay constant. And kung merong third axis, okay, total momentum along the z-axis ay constant. So lahat yan ay sinasabi na conservation of momentum. Ayos. Yun na yung concept. Siyempre, magsasolve na tayo ng problem. Na-try nyo na bang magpaputok ng baril? Bakit may baril sa lab? Launcher, hindi. Hindi nyo naman hinahawakan yung Hindi nyo naman hinahawakan yung launcher na stable lang siya, di ba? So, pero pag baril, di ba siyempre hawak-hawak niyo yun. Diba? Tulad dito rifle. Kung hindi nyo pa na-try, I'm sure nakapanood na kayo ng ibang tao na namaril, di ba? Anong nangyayari sa kanya pag namamaril siya? Medyo umatras, di ba? Kaya dapat, ang tinuturo parati is maganda yung position mo, di ba? Para yung recoil ay mabawasan. So, yung magandang position is dalawang kamay, tapos nakalin kayo ng forward, di ba? Para meron kayong support. Parang si John Wick. Diba? Halos hindi nyo nakikita yung recoil. So dito sa example na to, merong rifle.
Okay, ang mass ng rifle is 3 kilograms. Okay, so it can recoil loosely daw, so it can recoil freely. He fires a bullet, okay, of mass 5 grams. 5 grams lang pala yung bullet, ayaw nyo pang saluhin. Horizontally with the velocity relative to the ground of VBX equals 300 meters per second. What is the recoil velocity VRX of the rifle? And what are the final momentum and kinetic energy of the bullet and the rifle? Okay, so before, ano yung kanyang total momentum? So ang total momentum, bago niya paputukin yung barrel, so along the x-axis lang to, no? Ay equal to 0. Diba kasi yung barrel ay yung bala, nandoon lang sa loob ng barrel, at hawak-hawak niyo lang naman yung barrel at hindi gumagalaw yun. Right? Right? So ang total momentum ay 0. Okay. After paputukin yung barrel, ano na ngayon ang total momentum dito? So dalawa na ngayon yung objects. Yung barrel at saka yung bala. And both have momenta. Okay. So anong momentum ng barrel? Yung mass ng barrel, ginamit niya R pala. Mass ng rifle times yung velocity ng rifle along the x-axis. Okay? Idadagdag niyo yan sa mass ng bullet times yung velocity ng bullet along the x-axis. Yan na yung total momentum after nabarilin. So yung final na total momentum niya. So anong mass ng barrel? 3 kilograms. Ano yung kanyang velocity? Yun yung hinahanap, right? And ano yung mass ng bullet? 0.05 kilograms and ang speed niya is 300 meters per second. Para ma-conserve yung momentum, dapat equal to sa 0. From there, pwede na natin makuha yung velocity ng rifle. So ang velocity ng rifle, pag sinolve natin ay negative 0.500 meters per second. Ito ko na nalalagay sa baba. Okay? So, syempre kailangan yung itindihin, may sense ba yung sagot? First of all, negative. May sense ba na negative? Yes. Okay. Secondly, half a meter per second. May sense ba yun? So tansyahin nyo, di ba? Ito lang yung half a meter. 1 second lang yun. Mukha bang may sense yung ganun kasi yung speed? May sense naman, di ba? So, pag nakita nyo na may sense, confident na kayo sa sagot nyo, move on na sa next problem. Ang next problem is ano yung kinetic energy of the bullet and the rifle. Ay, sorry. Tinatanong din yung final momentum ng bullet at saka ng rifle. So anong final momentum ng bullet? MB VBX. So ito ay 0.005 kilograms times 300 meters per second. Ano yung momentum niya? 1.5 kilogram meters per second. Okay? Ano ang momentum ng rifle? 3 kilograms times, ano to? Negative 0.500 meters per second. Ang sagot dito ay negative 1.5 kilogram
meter per second. Okay, so dapat lang kasi di ba yung sum ng momenta is 0. Okay. Tignan naman natin yung kinetic energy ng bullet. 1/2 mb VBX squared. So 1/2 times 0.005 kilograms times 300 meters per second squared. Ano ang energy ng bullet? 225 joules. And yung energy ng rifle, kinetic energy ng rifle, it's 1/2 times 3 kilograms times negative 0.500 meters per second squared. Ano yung kinetic energy ng rifle? 0.375 joules. Okay. Okay. Okay, just to put things in perspective, so na yung sinolve natin na problem kanina. Ay, ito. Ay, ito pala, sorry. Tignan nyo. Yung kinetic energy ng kalahating kilong coins, sabi nyo, di ba? At 100 gram na coin ay 4 joules at saka 20 joules respectively. Okay lang na saluhin yun. Sabi nyo, di ba? Lalo na yung 500 grams, puro coins yun eh. Ang kinetic energy ng bullet ay 225 joules. Kaya ayaw nyong saluhin yung bullet. Okay? Kasi ang taas-taas ng energy ng bullet na yan. Kaya mataas siya dahil mataas yung kanyang speed. Mataas yung kanyang velocity. Okay? Okay. Okay. So ano, dali lang, di ba? Okay, consider natin itong tawag dito. Next example. So example 8.5. Collision along a straight line. Two gliders with different masses move toward each other on a frictionless air track. Okay. So dun sa figure, yung VA ay nag-move initially towards the right ng 2 meters per second at yung VB ay nag-move towards the left ng VB ng 2 meters per second din. Okay, so yung velocity is negative 2 meters per second. Pagkatapos nila mag-collide, glider B has a final velocity of 2 meters per second. Ano ngayon yung final velocity ng glider A? Tapos, how do the changes in momentum and in velocity compare? Okay, so magkaiba sila ng masses. Ang mass ng A is 0.5 kilograms at yung mass ng B ay 0.3 kilograms. Okay, so tignan natin yung total na initial na momentum. Okay, so P1 along the x-axis. So equal to sa MA, velocity ng A initially along the x-axis, plus MB, velocity ng B initially along the x-axis. Ang MA is 0.50 kilograms, BA1X ay 2 meters per second, plus MB is 0.30 kilograms, tapos yung VB1X ay negative 2
meters per second. So ano yung total momentum dito? Initially, anong total momentum? So 0.4 kilogram meter per second. Siyempre, dapat equal yan sa final na momentum along the x-axis. Ngayon, ano ang final na momentum along the x-axis? ma times yung velocity ng A, okay, final velocity ng A along the x-axis plus mb, final velocity ng B along the x-axis. Ang hinahanap natin dito ay BA to x. So, MA, so ito ay 0.40 kilogram meters per second squared. MA is 0.50 kilograms. BA2x plus MB is 0.30 kilograms times 2 meters per second. So, ang BA2x ay equal sa negative 0.40 meters per second. Okay, may sense ba yan? Next, anong direction natin siya ina-expect na mag-move? Yung A. The left. At syempre, ang ina-expect natin na sign is negative. Yun yung nga yung nakuha natin na nasagot. Okay? Negative yung negative. Okay. Ano yung change in momentum? Kasi tinatanong, how do the changes in momentum and in velocity compare? So, pagod tayo ng isang slide. Okay, so, change in momentum along the x-axis for tawag dito for A. So for object A, ano yung change in momentum? So MA, tapos yung final momentum ng A along the x-axis minus MA and yung initial na momentum ng A. Okay, so pwede natin i-factor out yung MA, no? 0.50 kilograms times, ano yung B, ano yung final na momentum ng A? Final na velocity, 0.40 meters. Negative, tapos yung initial niya is, so ano ang kanyang final momentum dito? Negative 1.2 kilogram meter per second. Okay. So, yung sa B naman, anong change in momentum sa ng glider B? So, MB tapos B2x, di ba ito yung final velocity ng B along the x-axis minus MB initial velocity ng B along the x-axis. So 0.30 kilograms. Ano yung final speed niya? 2 meters per second minus yung initial speed niya na negative 2 meters per second. Kung yung sagot dyan is positive 1.2 kilogram meter per second. Which is dapat lang, di ba? Kasi otherwise, hindi conserve yung momentum. Okay. Change in velocities naman. Change in velocity ng A along the x-axis is just BA2x minus BA1x.
So negative 0.40 meters per second minus 2 meters per second. So yan ay equal sa negative 2.4 meters per second. And yung change naman ng velocity ng B along the x-axis is VB2x minus VB1x equals 2 meters per second minus negative 2 meters per second. So equal yan sa 4 meters per second. Excuse me. Okay, so hindi naman natin na-expect na ano, na tawag dito. Pareho sila ng change in velocity. Kasi unang-una magkaiba sila ng mass. Okay, questions? Ano, madali lang, di ba? Okay. Yan na. So, figure 8.14a shows two battling robots on a frictionless surface. Nakapanood na ba kayo ng ganito? Yung Robot Wars. Alam niyo ba yan? Gumagawa sila ng mga robot nila tapos pinaglalaban nila ng ganun. So, robot A with mass 20 kilograms initially moves at 2 meters per second parallel to the x-axis. So, ganyan na nangyayari sa robot A. Yung robot B, okay, so robot A collides with robot B, which is a mass of 12 kilograms, and is initially at rest. Okay. So, yan yung nangyayari. Initially at rest yung robot B, pero yung robot A ay nag-move towards robot B. After the collision, robot A moves 1 meter per second in a direction that makes an angle alpha equals 30 degrees with its initial direction. What is the final velocity of robot B? So, anong final velocity ng robot? So, ganyan lang nangyari after nilang mag-collide. Okay. Anong mahirap dito? Aside from lahat. Mahirap dito, meron na kayong y-axis kasi na i-consider. Diba? Dalawa na yung axis na i-consider mo. Okay? So, ang gagawin natin is, i-consider natin yung initial na momentum along the x-axis muna and then along the y-axis. Okay, mukhang nagre-record pa rin naman. Nagre-record pa. So, tapos i-consider natin yung final na momenta along the x-axis at along the y-axis. Alam natin from conservation of momentum na yung initial na momenta along the x-axis ay pareho lang sa final na momenta along the y-axis, along the x-axis. Ganun din para sa y-axis. Okay, so in other words, ang ibig ko sabihin is yung initial na momentum along the x-axis ay nga. Yun pala yung nawala.
Pero mukhang hindi nawala yung internet. Nagtutuloy, nagsuzoom pa rin siya. So, ibig sabihin, pwede nyo pang mapanood yung ano. Okay. Kapag hinihintay natin na, na lumitaw, baka may joke kayo. Kayo naman mag-joke. Sino may joke? Ha? Alsan? Ay, wala na. Lumitaw na. Nauna yung punchline. Okay. So yung initial momenta along the x-axis ay pareho lang sa final na momenta along the x-axis. Okay. Ano bang initial momentum along the x-axis? M, A, siyempre yung sum ng momentum ng dalawang, di ba, ng dalawang robots. So ano bang momentum ng A initially? MA tapos B, A, 1X plus MB tapos V, B, 1X. Okay, yan yung initial na momenta ng along the x-axis. Okay, final na momenta along the x-axis. MAV, A, 2X plus MB, B, B, 2X. Ayos? Okay? Okay. So ano yung MA? 20 kilograms. Ano yung VA1X? Ano yung MB? At yung VB1X? Kasi nag-start from rest. Okay. Equal yan sa 20 kilograms. Okay, ano yung VA2X? So, robot A moves 1 meters per second. Okay, so 1 meters per second times, okay, so kung babasa nyo sa figure, cosine ng 30 degrees. Cosine 30 degrees. Okay, plus MB na 12 kilograms. Alam mo natin yung speed niya? Hindi, di ba? So V, B, 2X. Dapat yata merong ano dito eh. Sine 30 degrees. Sine 30. Okay. Okay. Isa lang yung ano, no? So ano yung component? Ano yung velocity ng B along the x-axis? .89 meters per second. Okay, next. So along the y-axis naman. Nakopya nyo na ba? Pwede na akong mag-move. Along the y-axis, dapat yung initial momentum along the y-axis is the same as the final momentum along the y-axis. So MA, B, A, 1, Y. Okay?
velocity, initial velocity ng A along the y-axis plus MB BB1y is equal to MA BA2y plus MB BB2y. Ano yung VA1y? Ano yung initial na velocity ng A along the y-axis? Tignan niyo dito. Meron bang velocity yung A along the y-axis? Wala. Meron bang velocity yung B along the y-axis initially? Wala rin. So, ang left-hand side dito ay 0. So, ito naman ay 20 kilograms. Tapos, ang VA2y ay 1 meter per second times sine ng 30 degrees. Plus MB, sorry. Mali. Hindi to sine 30. Okay, kasi B na to eh. Diba B siya eh. Yan yung angle ng B, oh, beta. Diba? So beta yung angle niya. So para lang less complicated, hindi tanggalin ko lang muna tong ano. Tanggalin ko lang yung sign. So VB2x. Okay lang, naintindihan niyo kung ano nangyari? Okay. So, and then ito naman ay 12 kilograms. So VB2x. 12 kilograms times VB2y. So pag sinolve nyo ang VB2y dito, ang makukuha nyo is negative 0.83 meters per second. Okay? So tama naman ano kasi positive yung x component at negative yung y component. Diba? Yun yung nangyayari sa figure, right? Okay, so pwede na natin makuha yung VB2, final velocity nung B, mass B. So equal lang yan sa B2x squared plus BB2y squared square root. Yan, 1.89 meters squared plus negative 0.83 meters per second squared. At yan ay equal sa 2.1 meters per second. Then yung direction is just tangent inverse ng negative 0.83 meters per second divided by 1.89 meters per second. Ang makukuha nyo is negative 24 meters. Okay? And negative yung y component, positive yung x component. Ibig sabihin nasa fourth quadrant siya. So tama lang na negative 24 degrees yung angle. Okay? Okay. Any questions? Ano, padali, di ba? Okay, so ano lang, just a quick announcement lang. Tawag dito. So, ang schedule natin ay sa Tuesday. Tapusin natin yung half ng chapter 8, no? Tapos, sa